So, hello. Ngayon ay SAS number 7 naman tayo. SAS number 7 is all about simplex method and shadow pricing. So, ano ba yung simplex method? Yung simplex method is all about parang linear programming din siya. Diba? Linear programming din siya. Pero, yung sinusolve ng simplex method is yung involving more than two variables. Yan. So, hindi siya simple, no? Simplex method siya, pero hindi siya simple. Yan. So, involving more than two variables. Diba yung sa linear programming, nung nakaraang module, ang ginamit nyo lang doon is yung X and Y, which is yung X, kung matandaan ko, yun yung tables, di ba? And yung Y, yun yung chairs. Pero sa simplex, more than two variables yung ginagamit niya. And more than two variables. So, usually, hindi na siya X and Y. Yung X1, X2, X3, ganun na yung ginagamit. Yan. So, simplex method, more than two variables. So, you can read this, yung mga terminologies, but you do not need to memorize. Basahin nyo lang. Ako, hindi ko din naintindihan yan eh. You do not need to memorize. Okay? And another thing, punta tayo dun sa computation. Yan. Yung computation, yan, sabi nga dyan sa note, may disclaimer na siya, no? Hindi tayo magbibigay ng ganitong problems sa assessments, which is yung quizzes and exams. Okay? Yan. So, medyo komplikado kasi. Hindi lang medyo komplikado. Komplikado talaga tong simplex method. Personally, hindi ko din siya naintindihan yung buong method ng simplex method. So, anong pag-aaralan natin sa simplex method, di ba? Pag-aaralan natin is sa final tableau na lang. Final tableau. So, ito yung final tableau, yung final solution. Tawag dyan, final tableau. Di ba, meron kayo dyan sa skill building activity. Punta tayo dun sa skill building activity. Ay, sagot na pala yun. Ito. Meron siyang given na final tableau. So, anong ibig sabihin ng mga yan? Yung sabi niya dito, X1, X2, and X3 are products. S1 and S2, yun yung mga constraint, no? Parang ito, warehouse capacity yung S1. Yung S2 naman, labor hours. Yan. So, nagkakaroon din usually ng S1 and S2 kasi merong tinatawag na mga entering and leaving variable. Mag-a-add ka kasi ng variable tsaka magtatanggal ka to arrive at the optimal solution. Yung paulit-ulit mo yung gagawin until mag-arrive ka sa optimal solution. Yun. So, ganun yung process ng simplex method. Pero, yung pag-aralan nga natin, itong final tableau, ano bang ibig sabihin yan? Itong X1, X2, and X3, yan nga yung products. Yung S1 and S2, ito yung limited resource, di ba? Itong nandito, for example, yung 3 under S1, di ba? Yan yung effect ng S1 sa X1. Okay? Yung effect ng warehouse capacity sa product na X1. Okay? Yan yung effect. Parang ito din, effect pag negative decrease yan. Pag negative decrease, pag positive increase. Yan yung effect ng S1 sa X2, yung negative 6. So, ganun. Ganun din yung sa X2. Ano naman yung nasa baba? Andito. Yan yung effect sa overall profit. Yan. Yung nasa baba, yan yung effect sa overall profit. Etong nasa labas, ano to? Effect din yan ng X1 tsaka ng X2 sa overall profit. So, yung effect ng X1, 50. Yan. Effect ng X2 sa overall profit, 60. Okay? Okay.
So, punta tayo sa mga questions. The number of x1, required number 1, the number of x1 that should be produced to maximize the profit would be, ilan ang ipoproduce na x1 to maximize the profit? Tingnan natin yung sagot. Ayan. Sagot is 50. Ito nga yung effect ng x1 sa profit. Effect ng x1 sa profit, 50. Ayan, sagot. Number 2, contribution margin, the contribution to profit of an additional 100 hours of labor would be. So, alin ba dyan yung labor hours? Labor hours is S2. Contribution daw sa profit. Alin dyan yung contribution sa profit? Yung nasa baba, which is 9. Tingnan natin yung answer. Ayun, 9. Nasa baba. Number 3, what would be the effect of additional 1,000 square feet of warehouse space on X1 and X2? Ano yung warehouse space? Yun yung S1. Effect daw ng S1 sa X1. Tingnan natin yung answer. Effect ng S1 sa X1, ayun, increase by 3. Ito, increase by 3. Effect ng S1 sa X2, decrease by 6. Yan, negative 6. Ang effect niya sa overall profit ay increase by 1. Yan, 1. So, yan, ang final tableau. Pero yung process, yan, okay lang kahit hindi na natin i-memorize yung process. Hindi na natin kailangan i-solve yung process. Usually, I think hindi pa siya nabigay sa board exam ever. Yung simplex method. Pero syempre, dapat alam nyo kung anong ibig sabihin ng simplex method. Tsaka kung paano basahin yung tableau. Diba? Okay, next topic is shadow pricing. So, ano ba yung shadow price? So, pwedeng dalawang ibig sabihin ng shadow price, ano? Pwedeng yan ay price for an intangible item. So, ano ba yung intangible item? Na yan. Intangible item for which there is no ready market for which to derive the price. So, wala ka pang basis. Kaya nga yung shadow price, sa mga disadvantage niya, ito ay guess estimate lang, hula. Guess estimate. Okay? Shadow prices are most commonly used in cost-benefit analysis where some elements of the analysis cannot be quantified by reference to a market price or cost. So, wala kang basis. Cannot be quantified by reference to a market. So, hindi ka pwedeng mag-base sa market price or cost. Okay? So, second meaning, ito ay maximum price that a business would be willing to pay for one additional unit. Yan. Price for one additional unit. Shadow price. Para mas maintindihan nyo pala yung yung first meaning niya, ito. Basahin natin yung examples. Tsaka yung advantage and disadvantages. Pero for the second meaning, ito yung gagamitin natin for the computation purposes. Ayun. Itong illustration, syempre nabasa nyo na yung illustration kasi parehas lang ito sa problem sa linear programming. So, ito yung objective function, di ba? Ito yung constraints. And, kapag ginamit mo daw dyan, yung maximum profit for the combination is ito, 6,250. Ang requirement is shadow price for constraint 3. Ano yung second meaning ng shadow price? Shadow price is yung price for one additional unit. Okay? So, tingnan natin yung step 1. Maglalagay ka ng one additional unit for constraint number 3. Ito, naging 101. Kanina ito, 100 siya dito. 100, diba? Dahil nga, lalagyan natin siya ng shadow price. Yan.
naging 101. So, ang gusto nating malaman is yung effect nitong 1 additional unit na ito sa overall profit. Yung effect niya sa overall profit, yun yung shadow price. Okay? Next step. Papalitan mo lang itong constraint 3 nitong bagong inequality na to. Okay? So, palitan mo ng bagong inequality and proceed ka doon sa usual na pag-compute ng value ng y and value ng x using the algebraic approach. Okay, kung paano mo kinompute yung value ng x and value ng y doon sa algebraic approach sa linear programming, ganun din yung gagawin dito. Parehas ng procedure. So, ang ginawa lang natin, dinagdagan lang natin ng 1 unit itong constraint number 3. Yan, dinagdagan lang siya ng 1 unit. Okay? So, pwede mo gamitin yung cancellation. Pag kinancel mo yung x, yung y is equal to 49.75. Okay? Using the value ng y, pwede mo siyang i-substitute. Pwede mo siyang i-substitute dito sa unang equation or sa pangalawang equation. Parehas lang dapat yung sagot. Or pwede mo din gamitin yung cancellation na ginawa mo dito sa first. Diba? Pwede mo i-cancel dito yung y, tapos proceed ka sa computation ng x. Okay? Okay. And then, pagka na-compute na natin yung value ng y and value ng x, i-substitute natin ito sa objective function. May change ba sa objective function? Wala. Okay? Wala. So, ang objective function pa rin natin is profit or P is equal to 250x plus 75y. Substitute mo yung na-compute natin na x and na-compute natin na y para makuha yung bagong profit. Ang bagong profit is ito, 6,293.75. Yung 6,293, incorporated na dito yung effect ng additional 1 unit. Okay? So, pag dineduct mo yung lumang profit, ito yung shadow price or yung effect ng additional 1 unit sa overall profit. Okay? Gets? So, that's all for SAS number 7. At hatid yan ng San Miguel Beer. Ang sabi niya, I'm here. Pag lumuluha ang tear.